Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Presyo ng bulaklak lalong tumaas ngayong Valentine's Day. Mga mamimili dagsa. Tunay na ganda ng Burnham Lake ibinida. Busking tulay ng ilang kabataan para maipagpatuloy ang pag-aaral. Dancing traffic enforcer ng Urdaneta City, Pangasinan kinagigiliwan. At 3 Cordilleran pasok sa top 10 sa katatapos na respiratory therapist licensure examination. Bagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Sa pagdagsa ng mga mamimili para sa mga bulaklak, lalong tumaas ang presyo ng mga ito ngayong Valentine's Day. Magbabalita Charles Limon. Sumapit muli ang araw ng mga puso sa Baguio City. Kaya ang ilang magsing irog, hahamakin ng lahat, pati ang mahal na presyo ng bulaklak. Si Winnie, hindi nag-atubiling bumili ng rosas para sa minamahal. Mahal siya pero mas mahal ko yung pagbibigyan eh. 6,000 ang budget sa kanya. Si Khalil naman, sunflower bouquet na lang ang binili. So, parang dahil sa sunflower ang meron dito na hindi gaano maano sa Manila, kaya ito ang kinuha ko. Ilan lamang sila sa mga dumagsa ngayon sa mga cut flower stalls sa Burnham Park. Ayon sa mga tindera, lalo pang tumaas ang presyo ng mga bulaklak ngayong araw. Wala naman daw problema sa supply, pero lumakas lalo ang demand. Ang isang piraso kasi ng rosas, umabot na ng 100 pesos mula sa dati na 50 pesos. Ang sunflower naman, 80 pesos na. So, tumaas ng 30 pesos bawat item. Yung iba, 50. Kasi depende sa ipa-customize ng mga customer. Kaya, siyempre, kung may iba pang bulaklak na ihahalo, mas mataas din ang presyo ng bouquet. O, sunflower na ka-bouquet na 6 na piraso, 800. 3 piraso, 350. 6 na piraso. Depende kasi yung kung ilan piraso ang pinapagawa ng mga customer, kaya may equivalent na price yun, sir. Kung gusto namang makatipid, alok ni Margaret ang customized at dried flowers na bouquet. Hindi ko po alam kasi sila ang bumili ng chocolate. Parang yung labor lang ang babayaran nila at saka yung flower at saka yung dry flower. 500 pesos lamang daw ang labor para sa arrangement gaya ng Lego bouquet na ito. Kasi nakita nila itong dry, tapos sila na ang nag-isip na iririgalo daw niya sa anak niya, kaya nilagay niya sa dry flower, ihahalo niya dito. Dahil sa dagsa ng mga mamimili, ang iba nagpapabili na lang online. Pero ang errand rider na si John, suko na sa dami ng mga orders. Itong naka-advance booking katulad nito, morning, iba pa po yung panghapon. Inuuna po namin mga morning, next na po yung... Ayon sa mga tindera, nagsimula pa kahapon ang dagsa ng mga tao pero inaasang magtatagal ito hanggang gabi para sa mga last minute ng mga mamimili. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Lumabas naman ang tunay na ganda ng Burnham Lake matapos itong magkulay asul. Alamin ang mga detalye sa kwentong ito. Sa Burnham Park naming inabutang nagdi-date ngayong Valentine's Day ang mag-asawang Minda at Junior. Habang nagbabanding, naka-video call ang mga ito sa kanilang mga anak para ipakita ang lawa. Marami nang nanibago dito sa Baguio. Maganda po. Opo. Na-enjoy po. Sina Mike at Mika naman, sa parke naisipang magpahinga mula sa klase.
Malayo kasing mas Instagrammable at malinis na ngayon ang Burnham Lake. Surely po, lalo na pag ganito nakalinis and ganito din ka-lively yung environment, babalik at babalik po. Yeah, and since naging ganito po siya, since tourist attraction siya, and then mas maganda yung naging results nung project is talagang babalik-balikan siya. Matatanda ang ilang taon ding nagkulay tsokolate ang tubig sa lawa. Pero dahil sa isang organic biotechnology, kulay asul at malinis na muling ito. As we celebrate the Day of Hearts, we would like to show our love also for our city by beautifying this historic part of this Burnham Park, which is the Burnham Lake. It's a biotechnology that uses organic inoculants, no? But this inoculant is also treated with an algicide. No, yung inoculant is the one that creates the blue coloring, no? But it is also an algicide, meaning it kills. Bagamat kasi algae ang kinakain ng mga isda sa Burnham Lake, isa rin ito sa mga dahilan sa masangsang na amoy ng lawa at pagiging kulay tsokolate. Ang nasabing organic biotechnology ay tumatagal hanggang 3 buwan. Ito po ang pinaka-simplified na technology at pinakasimple in the sense na pwede siyang gawin ng ating mga regular personnel sa SEPMO. Meaning to say, bibili lang tayo nitong mga probiotics na ito, inoculants na ito, and then we apply doon sa lake. Yung maintenance na lang niya, hindi pa aakyat actually ng 30,000 pesos. Ligtas naman ang mga isda at maging mga tao sa inilalagay na ito sa tubig dahil sa pagiging organic nito. Mas malinis ngayon tignan at sana hopefully madaming turista ang pupunta dito para makita yung before and after. Witness the blooming of Burnham Lake. Kaninang umaga, formal na ipinagdiwang at inilunsad ang blooming Burnham Lake. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Iba't ibang mga pakulo naman ang hatid ng mga pulis sa Pangasinan ngayong araw ng mga puso. Silipin yan sa kwento ni Jose Robert Inventor. Ngayong araw ng mga puso, nang harana ang mga pulis ng Urdaneta City Police Station sa mga mall goers ng isang mall sa Urdaneta, Pangasinan. Ipinakita ng ilang kababaihang pulis ang kanilang dance number. Pero lalong naaliw ang lahat nang mag-alay ng kanta ang mga ito. Kasabay nito ang pamimigay ng rosas sa manonood. Sa bayan naman ng Urbistondo, namahagi ang mga kawani ng Urbistondo Municipal Police Station ng mga lobo at mga cupcake sa kalsada. Bawat motoristang mapapadaan ay inaabutan ng mga nasabing handog. Ikinatuwa naman ito ng mga motorista. Ang nasabing programa ay pinangunahan mismo ng hepe ng Urbistondo Police Station, Police Major Alan Abuan, Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, dancing traffic enforcer sa Urdaneta City, Pangasinan, kinagigiliwan. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Baboy, baka, kabayo, kalabaw, kambing, manok, pato, bibe. Lahat ng ito pwede sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang bago at epektibong animal feed supplement. Puno at kumpleto ng mga essential vitamins, minerals, probiotics, calcium, amino acid, omega-3, D3 at electrolytes. 1 o 2 kutsara ng King's Vita Plus i-mix lang sa tubig o feeds araw-araw at kikita ka na sigurado pa ang iyong pag-asenso. Mabibili sa mga Agrovet stores ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement.
arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Aliw ang hatid ng isang traffic enforcer sa Pangasinan dahil sa kanyang mga dance moves. Atin yang silipin sa kwentong ito. Mala Michael Jackson ang galawan. Gary V naman kung minsan. Yan ang 57 anyos na si James na tinaguriang dancing traffic enforcer ng Urdaneta, Pangasinan. Kasi mahilig din talaga rin ako sumayaw dati kami sa Agripinoy, pinunta kami sa traffic division. Then kaya lang, may sounds kasi dito noon. Kaya nahilig ako na sumasayaw sa gitna. Tirikman ang araw, ay umaapaw ang kanyang energy sa pagsasayaw sa tulong na rin ng kanyang headset at cellphone. Michael Jackson, si Siwit. Yan, talaga continuous. Hindi ako marunong mag-traffic kung wala akong music. Pag wala akong music, hindi ako papagitna. Masaya ako kahit na mabigat, mainit. Dahil maraming natutuwa sa akin. Lalo kung nagaganahan. Bawat sasakyan at maging mga taong napapadaan, hindi mapigilang kumuha ng video at maaliw. Siyempre nakakatuwa lang, tapos nakikita mo habang nag-work siya nag-e-enjoy po siya sa ginagawa. Proud po ako kay tatay kasi kahit sobrang init po, nandyan po siya nag-work para sa pamilya niya po. Maging mga TODA drivers, nababawasan ang pagkainip sa pag-aantay ng pasahero dahil kay James. Nagtatrabaho, nakapagbigay pa lang saya sa aming mga driver dito. Kasi mayroon kaming baka nakikita. Hindi lang kami, pati yung mga dumadaan dito. Payo ni James sa lahat ng nagtatrabaho at may hirap na pinagdadaanan, mahalaga na humanap ng simpleng kasiyahan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Nagsisilbing tulay para sa ilang kabataan sa Baguio City ang busking para maipagpatuloy ang kanilang mga pag-aaral. Ang kwento kay Charles Limon. Bitbit ang 2 malaking bag, naglakad sa kahabaan ng Session Road si Clyde. Pero hindi para mamasyal. Laman kasi nito ang mga costume para sa kanyang pagbabasking. Usually po ginagamit ko pag nagbabasking po ako is bumblebee, pero pag may extra pong mga mascots tulad po ng Minnie Mouse and Mickey Mouse, nagpapalitan din po kami. Sa isang eskinita siya nagbihis. Katuwang niya sa pagbibihis ang coach nito na si Mau. Bawat parte ng costume maingat na isinuot.
At matapos ang ilang minuto, si Clyde ganap ng bumblebee. Una po, tinanong po nila ako kung kaya ko po yung pagbabasking po. Yun po yung unang tanong nila sa akin. Tapos yung reaction po nila is parang masaya lang din po. Masaya po. 18 anyos na si Clyde at inaasahang magtatapos ngayong taon sa senior high school. Upang may pagpatuloy ang pag-aaral, kumukuha siya ng pantustos sa busking at kung minsan, nagbibigay ng pera sa pamilya. Sakit lang din po para sa allowances din po, para hindi na din po mahirapan yung parents ko po sa kasi may dami din pong bayarin. Siyempre hindi na po ako kukuha sa kanila ng allowance. Yung pagrarakit ko na lang po, doon ko na lang po kukunin yung allowance ko sa schools ko. Naglalaro sa 800 hanggang 2,000 piso ang nakukuha niya mula sa mga tip. Dito rin kumukuha ng pantustos ang magkaibigang senior high school students na sina LJ at Patrick. Po na nakatambay sa bahay na walang ginagawa, mas pinipili ko po itong magbas para po may pang-allowance ako kung papasok para hindi po mahirapan yung mga parents ko magbigay ng pangbaon sa amin. Nakukuha ko na po yung mga gusto kong para pong kunyari sapatos. Kasi po dati nanghihingi pa ako ng pera para ng pambili ng sapatos kung mga gamit ko po. Ang mga costumes, inaalok ng coach nila na si Mau. Yun yung teacher. May teacher ako na from City High, may teacher akong kilala na nagbigay din ng list na these are the, Sir Mau, these are the list na they like to have to busking. Hiramin na lang nila yung costume mo. Kasi actually, ako lang yung nagbabasking dati. Mag-isa ko lang, I do Mickey Mouse, I do Minnie Mouse, I do Spider-Man alone. Papalit-palitan ko yan. Eh, nung dumating sila, sabi, Sir Mau, kami na lang. Tinitiyak din niya ang kapakanan ng mga ito bago at pagkatapos ng busking. Siya na rin kasi ang sumasagot sa pagkain, inumin at transportasyon ng mga bata. Namin parati, no soft drinks, more on water pagka nagbabasking. Tapos bago mag-start, kumain ka na, ganon-ganon lahat. So meron kaming guidelines kung paano sila magsuot ng mga Mickey Mouse, Bumblebee, Spider-Man, lahat-lahat naman ng klaseng basking eh. Sa ngayon, mayroon siyang 10 mga estudyanteng tinutulungang makapagtapos ng pag-aaral. Karamihan dito ay mga senior high school at college students. Anya, dati rin siyang clown sa mga birthday party at mga events, kaya ganun na lamang ang suporta niya sa mga ito. Nung high school kami, tawag namin racket. Kasi bakit racket? Kasi nga, every Sunday or every Saturday ka, or kung meron ka lang party, or may mag-hire sa inyo for the party, doon ka lang magkakaroon ng pera. Pero ang pagbabasking, hindi lamang daw simpleng pagkaway at pagtayo. Bawat isa kasi nakatutok kung paano hulihin ang kiliti ng madla. Kailangan din po namin na mga extra movement para mas lalo pong mapasaya yung mga tao tsaka mas lalo po namin silang ma-entertain. Inaabot ng 3 hanggang 4 na oras silang nakatayo sa kalye. Nakakapagod man, sulit naman daw ito. Masaya kasi po, yun po, marami ka nang napapasaya na tao, lalo na po yung mga bata. Masaya po kasi may time kami na makapagpa-picture. Tapos nakaka-engganyo po siyang tignan. Natuwa kami kasi iba-iba yung mga nakita namin dito, tulad yung mga nagko-cosplay, tapos meron din yung may kumakanta. Lalo kahit taga dito ako, ngayon lang ulit dumala, parang sa akin, parang ang saya-saya naman dahil napasyal ulit tayo dito sa Baguio City. Umaasa naman si Clyde at iba pang mga kasamahan ang patuloy na suporta ng pamahalang lungsod sa kanilang hilig at makapagbigay saya sa publiko. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.
Last week, merong dinisbar ang ating Korte Suprema na isang lawyer na during the Pharmaly investigations, kung maalala nyo yan, may mga nasangkot na pharmaceutical executives. At itong lawyer na ito, ang ginawa niya ay yung affidavit complaint against that particular Pharmaly executive, nilagay niya sa kanyang Facebook, sa kanyang social media account. And of course, somebody filed the petition before the Supreme Court for unethical practice on the part of the lawyer. And the lawyer was investigated by the Integrated Bar of the Philippines at nirekomenda nila na masuspindi itong lawyer na ito for conduct unbecoming, no, against this lawyer. And they recommended a 6-month suspension. Itong recommendation na ito ay kailangan aproban ng ating Korte Suprema. At nung dinala yung recommendation ng IBP doon sa Supreme Court, hindi lang suspension ang binigay ng ating Korte Suprema, kung hindi disbarment or forever being banned from the practice of law. Amin ng Korte Suprema, as a member of the bar, si attorney ganito, ay alam niya o dapat niyang malaman na yung Facebook hindi proper forum kung saan mo dinadala o kung saan mo fina-file yung affidavit complaint against a particular person. So, ang sinasabi lang ng Korte Suprema, kung gusto mong ma-embarrass, ma-humiliate yung tao, siguro i-publish mo doon sa Facebook. But that is not the proper forum. It is the courts or it is the office of the prosecutor. At sinabi ng Korte Suprema, hindi lang suspension, but disbarment from practice. And naging warning din ito sa mga ibang lawyers na to be circumspect in their posting online. Ang practice of law daw, hindi mo binibigay blow-by-blow account doon sa iyong Facebook page. And sabi ng lawyer, hindi yun, freedom of expression ito. Ang pag-post ko ay freedom of expression. Pero ang sabi ng Korte Suprema, meron namang limit ang freedom of expression. Pag ganito na apektado ang personality, reputation, honor ng isang tao, dapat hindi mo dinadala sa Facebook kung hindi fina-file mo sa proper forum. Susunod, 3 Cordilleran pasok sa top 10 sa katatapos na Respiratory Therapist Licensure Examination. Ang kanilang mga kwento abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk din ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Pasok naman sa top 10 ng mga board passers ang 3 Cordilleran sa katatapos lamang na Respiratory Therapist Licensure Examination. May kwento si Jose Robert Inventor.
kakulangan ng bilang ng mga respiratory therapist sa bansa. Ito ang naging inspirasyon ng magkaklaseng sina Desiree, Jemly at Christine na tubong binggit upang kunin ang nasabing kurso. Kumbaga bago para sa iba, pero sa mga iba hindi. Kailangan po ng bansa natin ang RT. Bukod dito, gusto rin nilang protektahan mula sa respiratory diseases ang kanilang mga mahal sa buhay. So sa akin po personally, pinili ko po to dahil sa pamilya ko. First and foremost, tatanda po ang mga parents ko. And at least po sa amin sanang magkakapatid, meron po sana sa aming related sa health. Parang with the increasing population, talagang magbo-boom yung RT. Tulad ng ibang mga estudyante, naging malaking hamon rin sa kanila ang pandemya. Mahirap. May mga case presentations po kasi kami every subject. May mga case presentation po kami from first year, second year, third year, and pati po nung intern po kami nung fourth year. So, minsan parang kailangan po talagang mag-aral ng mabuti po. During pandemic naman, doon na medyo naging challenging yung setting. Financial worries din, kaya hindi ka nakaka-concentrate sa mga pag-aaral. Nagtapos ang tatlo noong Mayo taong 2022. Noong ika-5 at ika-6 ng Pebrero, nagsulit sila sa licensure examination. 2 araw matapos ang pagsusulit, pasok sila sa top 10 passers. Bonus na lamang daw ito lalo pa at nakapasa rin ang iba pa nilang mga kaklase. Back po sa akin yung mga paghihirap po namin, yung iba sa amin, di ata ko papasa, di tayo papasa. Ganun po sila sir eh. Kaya very, very happy. Hindi ko lang sa words eh. Yung Afternoon po kasi lumabas yung result. So parang bigla na lang po may mga notif po is... Hindi ko po talaga in-expect na kasali ako sa top notcher kasi nung nakita ko din po yung exam talaga, sabi ko, ay, ba't ganun? 3 lamang sila sa 955 na pumasa sa nasabing pagsusulit sa buong bansa mula sa 1,345 na nag-take ng exam. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy Valentine's!